Ahoy! Good day mga katropa. Mag-unboxing lang tayo ngayon ng ating bagong phone, ng bagong iPhone 14. So tara, let's go! So, ito nga pala mga kasama, yung adapter, charger niya. Tapos bumili na rin tayo ng case. So ito na nating saan tong laman ng charger. So 20 watts charger siya. Buksan mo to, ginaganon lang. So ito pala yung laman ng charger. So yun lang. Itong charger mismo. Tapos mga documents na hindi binabasa. So yung charger nga pala, hindi siya kasama pag sa phone. So bibilhin nyo siya separately. So USB na. So yun. Sunod naman natin itong yung case, mag-safe na case lang natin. Sandali. Ito. Pala yun. Ito lang pala yun. Kala ko meron pa. Okay, so ito na natin yung bago nating iPhone 14. Mahirap pa. Mahirap pa. Oops! Umepal na naman. Umepal na naman. Yan. So, buksan na natin to. Oops. So, ito, open na natin yung ito yung mga laman, USB, label niya, tapos card tool, and sticker, documents, lang. So, iwan na natin. Hindi pala yung pinipindot ko. Ito pala yung on button. Ayan. So, ano siya?
So, pa-flash ko na lang sa screen yung mga specs nito. Bahala na kayo tumingin. Quick unboxing lang tayo. Yun o. Like lang natin yung language. Walang English ah. Pala sa unahan.